unbox natin yan. Bago ako mag-unbox, may konting pabor lang sana ako sa inyo. Pwedeng makahingi ng isang like, subscribe, tapos comment na rin kayo sa baba. At balak ko kasi, malapit ko na kasi makuha yung 4,000 watch hour. So, kung magkaka-ads man tong video na to, huwag nyo i-skip kasi malaking bagay yon sa susunod kung mga ganito, mga buyout na ganito. Bali, kung halimbawa magkaka-income man ako, kasi ang balak ko sana kung may ilalabas ulit si Ichiban Kuji na mga ganito, halimbawa Dragon Ball, One Piece, Naruto, mga ganon, yung babuyout ko siya, tapos sa mga manunood, magla-like, magsusubscribe para sa inyong lahat, bibiling ko lahat yun. Alam ba, 80 tickets, 80 tao din yung makakakuha ng prizes. Ayos ba? Pag nagka-income na, yun, ganun ang balak kong gawin sa susunod. So, kung may mga ads kayong makita dyan, huwag nyo i-skip. Tapos, pa-help ako. Konti na lang makukuha ko ng 4,000 watch hour. Kaya, sana tulungan niyo ako para sa next week natin. Yung iba-buyout ko, hindi para sa akin, para sa inyo. Para sa inyo na nanonood at sumusuporta sa akin. So, yun lang. Mag-unbox na tayo. Bye-bye. Okay. Let's do the unboxing again. First, ano ba yun? Huwag na mag-English. Ayun, unbox ko tong 5. So, na-delay yung 3. So, unbox natin 3. This is Gotenks. Pares ni Gohan. Check natin kung maganda. And sunod natin tong isa. Turtles. Then, ilas natin si last one. Ayan, so presyo ni last one, medyo mataas. 10,000 yan pataas, wala pa akong nakikitang below. Medyo mataas, di ko alam bakit. Ano kayo meron dito. So, unbox natin maya. Okay, unbox tayo, unbox. Check natin tong seno. So, thanks. Hindi akin to. Pinabunot to ng tropa. In-unbox ko lang. Shoutouts kay kay paring JM. Shoutout lakay. Unbox ko na tong Gotenks mo. Yun. Ayan, sa lahat ng mga nagpapa-shoutout. Shoutout sa inyo. Mamaya, plug ko kayo. Hindi ko kayo ma-mention isa-isa. Yung matatandaan ko lang si paring Joel, yung mga tropa, mga ano na yan, paring Joel, sila Jake, sila Marbs, sila Ralph, sila Nathaniel, sila ba yung pangalan? Rosemary ba yun? Pero lalaki yun. Nakalimutan ko lang pangalan. Kaya madami pa mga nagpapa-shoutout. Mamaya, shoutout ko kayo. Gagawa ko ng list mamaya. Ito po na shoutout. And kay paring Ralph. Shoutout paring Ralph. Yan. Mga solid dyan. Si Jake, si Arthur, si Marbs, mga tropa yan. Si Tokwa Unboxing, Joel yan, tropa. Little Spike Gaming 2. Gaming 2 days ago. Ayan, shoutout. Tapos Nathaniel. Shoutout sa inyo guys. Next. Ano ba? Dito, madami atang nagpapa-shoutout dito eh. Ayan, mga tropa. Ayan, kay Jake. Ayan, na-mention ko na siya kanina. Ito kay Seldon T. Bok Paes, JP Up, Dark Smith. Very nice, good job. Yun. Rodney. Tokwa na ba? Na shoutout na si paring Tokwa. Pulido Works. Lawrence. Ganda lahat. Lalo na yung Android 16. Kay Ryan. Boss Reed. Salamat.
Andy. Ayan, Inglesero. Ano ba to? Kaparak Toys. Angas, Android 1920. Astig, Science Chef. Ali. Basahin ko na lahat. Marvin Tess. Carl Andales. Dick. Hey, what's up, Dick? Sinichi, yun. And mga tropa na yung mga Endares. And shoutout sa inyo, guys. Salamat sa pagsuporta ang tunay. I love you. Bye-bye. Several bad puns later. And so, shoutout sa inyo, guys. Maganda. Maganda to. Maganda. Eto. Eto. Kapares ni ano. So, medyo malakas si tropa sa akin kaya nagbigyan ko na sa kanyang hiling. Ayan. Pero pinagbigyan din niya ako na i-unbox tong laruan. Kaya salamat din sa kanya. Ano ba to? Pinagbigyan ako sa kanyang hiling. Gusto niya yung ganito, yung gumigiling. Ayun, oh. Gohan. Gohan. Gotenks pala. Gotenks. Yan. Ano ba? Ganyan. Ang cute. Ang cute. Ang cute nila. Ang cute nila. Ayan, oh. Ito yung box. Ang pogi. Ganun pala. Ayan, Gotenks. Tsaka si Gohan. Yung karugtong nito, hindi ko na hindi ko na buyout kanina ka. Medyo. So, ito na yung karugtong video. Unbox natin yung isa later. So ayan, Gohan Gotenks Sonny Puersa. Yung pogi, ano? Ayan, malit lang siya. Sukat, kuha tayong sukat. Kuha tayong sukat. 12.5. Ayan, Gotenks. Okay. Pogi din, pogi. Yan, o. Parang kit niya. Bili kaya ako. Okay, paring ano kasi ito eh. JM eh. Yun. Ito, mas mahal to kay Virus. Ang price nito nasa 11, nasa 10. Ka-range niya si ang pangalan nito, basta yun na yun. Si Virus nasa 6, 7. Itong dalawa set nasa 15, dalawa. Pero may nakita ako 7,000 isa. Ayan. Pero ito hindi bumababa yung price sa Mercaria. Nasa 11 pataas. 10 pataas. Tapos yung isa pareha sila. Almost same ng price. Hinabol ko to gawa ng wala akong makitang mura sa Mercari. So bumunot ako. Sa naabot ang dalawang lapad mo. So dalawang lapad plus last one. Iyon. So okay na. Unbox na natin siya. Let's go. Medyo mabigat. Alam niyo na pag mga ganito, pag mabigat, solid. Solido. Kaya open na natin.
Anong pangalan nito? Oh my god. So, continuation ng unboxing natin to. So ayan, ulitin ko. Malapit ko na makuha yung watch hour na kailangan ko. So I need your help para makuha yon. Sana panoorin nyo na hanggang sa dulo yung mga video na ginagawa ko. Tapos yung mga may ads, huwag nyo sanang skip. Malaking tulong yun para sa akin. Tapos solid na ito solid, panalo. Ayan, so tulungan nyo ako para sa next vid natin. Yung gagawin kong next vid, hindi ko siya bibilin hindi ko siya i-buy out ng sa akin. Bibilin ko yan, mapupunta sa inyo lahat. Yan, so that's my promise. So pag may bagong labas, yan, basta may income na. Pero pag wala pang income, wag muna. At medyo masakit sa bulsa to, sa totoo lang. Abutin ka ng ilang libo sa mga ganitong laruan. So, paano ba? Ganito siya. Ito yung ayaw ko Yun, pasok. Kaso ayan napakaganda. Ba't parang ito lang yung nakita kong parang hindi siya tugma sa kulay niya. Hindi siya tugma sa nasa box. Yung kulay. Parang patay, pati yung balat. Diba? Kita nyo naman, diba? Ito. Pero yung the rest, okay naman. Pero ito lang. Ganda oh. Oh my goodness. Patin natin. Nasa 25.5. Kung ulo. Pero kung hanggang sa buhok, nasa 28.5. 25 cm. Yun pogi nyo. Kaso yung kulay mukhang pero pogi pa rin. Ang ganda ng suit niya, my god. Natatanggal kaya ulo na ito. Pwedeng yung ulo ni SSJ3. Gawin mong Raditz. Pwede pwede. Maganda. Kaso mahal. Mahal niya, ang mahal, promise. Kung magpresyo lang sana yun sa Mercari ng 6,000 patas, pwede. Kahit hindi na mag-buy out Kaso, ang mahal Sayang. Kaya yun. Buy out na lang. Pasok pa. Okay, so paikutin muna natin to. Yun, napakaangas. Maganda. Yan, solid, kompleto na sila. Nakuha ko yung set. Na nahubos ko yung secret. Ayoko sabihin. Basta yun na yun. Ayan siya. So, ayan sila. Virus. Si Timba. Tapos cooler. Cooler ba yan? Tapos Gohan Gotenks. Tapos unbox natin si si Last One Broly.
PM nyo ako, bibenta ko yan. Yan lang, bibenta ko. Ah, may extra pala akong ano. Kung gusto nyo. May extra akong ganito. Yung tatlo na yan. Bilhin nyo kung gusto nyo. Benta ko sa inyo. PM nyo lang ako. Drop message. Ayan, mamaya pakita ko sa inyo. Yung tatlo. Ay, naku, yari. Doble pala. Doble pala ako na itong isa. Okay. Unbox na tayo. Unbox natin yung last one. Tabi muna natin itong mga to. Ang bigat ng last one, my god. Pogi. Mabigat. Hindi ko alam. Ito lang yung last one na ano. Dati-rati kasi mga last one. Nasa 8,000 pataas. Ganun. Ito kasi biglang 10,000 to 15,000 yen ang presyo. So, yan. Nag-check din ako sa Mercari. Wala akong makitang mura. Kaya, yun na lang. Check natin details. Baka sa details nagkatalo to. Sana wag, ano, wag kagaya nung yung green. Yung manananggal. Sana wag. Ang pangit kasi. Pangit ng manananggal. Oh, buksan na natin. Huwag na nating patagalin. Medyo mahaba ng oras natin. Okay na tayo dyan. Unbox na natin to. Wait lang, stop muna natin. Mabigat siya guys, mabigat. Mabigat siya, mabigat. Ayan. May mga for sale ako na ano. Yan. Mga for sale ako na extra. Yan niya kung gusto niyo. Pero expect niyo laso na. Putol lang kamay. Naku po, yari tayo. Medyo maganda ata to. Bigat ng box. Aha. Ayun, mabigat. Maganda nga. Yari. Hindi mabebenta to. Kasalanan ni Kuji to. Ito na natin para matapos na. Sabid ko kaya to yung extra ko. Medyo mabigat, malaki to, malaki masyado. Compare natin siya dun sa dati na yung green. Ang kate. Ang kate niya mga kaibigan. Masyadong malaki. So yan, ulitin ko ulit.
malapit ko na makuha yung hinihingi ni YouTube na watch hour sa akin. Sana tulungan nyo ako guys, supportahan nyo ako. Konti na lang. Watch nyo yung video hanggang matapos. Like nyo na rin. Subscribe na rin kayo pag di pa nakasubscribe. Tapos, para sa next video natin, ang gagawin ko is, pag kumikita na, pag may income na, pag may mga bagong labas gaya nito, babayout natin yun. Tapos, papamigay natin. Yun. Buyout natin yun. Tapos, halimbawa, ito, 80 tickets. So, 80 tickets mananalo. Lahat yun may prize. Yung 18 tao na yun. So, dapat naka-watch ka sa akin. Naka-like, naka-subscribe. And mag-iwan ka na rin ng comment sa baba. Ganun lang. Para sa next video natin, yung next na ibabuyout, papamigay na natin. Sana makuha na natin yung 4K watch hour. Yan, so tatabi ko muna tong clamp. Masyadong malaki tong clamp. Ayun. Nasabi ko sa iyo. Ang laki mo. Solid. Maganda nga. Maganda. Ayan ha. So yung kamay natatanggal ha. Yun. Ang ganda ng pagkakakulay niya dito sa balabal niya. Yung boots. Panalo yung boots. Ayun. Ang angas. Ay, ba't walang ano? Walang stand. Meron. Akala ko wala. Gulat ako dun ah. Yun! So, kita nyo yan guys. Galit na galit. Galit na galit. Bigat. Ang bigat. Promise. Kuha ako ng ng aswang na broccoli. Compare natin ah. Wait lang. Ito yung broccoli na aswang. Manananggal. Tatanggal yung buti hindi na nila tinanggal yung balakang nito. Kakaurat eh. Natatanggal. Pogi boy. Pogi. Ayun parehas galit Ito, kulang na lang bola eh. Tinatakdak niya eh. Ito naman tumatapal. Ang pogi nila. Ang ganda. Maganda, ba't ganun? Ayan, so, sabi ko hindi ko siya trip. Pero maganda din pala. Ano yung gagawin ko dyan? Bibenta o bibenta? Ang mahal kasi. Nasa 8,000 sana lang yan, pwede. Kaso nasa 10 eh. Kahit sa Mercari, mataas eh. So, ayun na yung set. Ayun na yung set natin. Kompleto na sila guys. Ayan. Nasa likod. Ito pa. Ayan yung yung back to the film ba yan na Tapos ito naman yung bago. History of the film. Okay, so yan lang muna. Maraming salamat sa inyo. Ulitin ko lang. Sana tapusin niyo yung video hanggang dulo. Tapos makikihingi ako ng isang like, subscribe, comment na rin kayo.
Ayun. Yan, sa susunod, pag na-reach na yung 4,000k na watch hour, pag kumikita na, huwag nyo skip yung ads para next na ano natin, next na buyout, alam nyo na. Babuyout ko lang siya pero papamigay ko sa inyo. So, yun lang muna. Salamat sa inyo. Yun lang. Ingat kayo palagi. Hanggang sa susunod na unboxing. Paalam!